Hello mga sisis, welcome to my vlog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, pasubscribe, subscribe, hit the like button, at kung gusto niyo ma update kapag may new upload, just hit the notification bell. Salamat mga sisis. Ano nga ba ang online selling? Online selling ay ang pagbebenta ng mga accessories, makeup, gamit pang bahay, or pwede din halaman, or anything na pwede ibenta online, or sa pamamagitan ng pagpost sa mga social media platforms gaya ng Facebook and Instagram, or selling apps gaya ng Lazada and Shopee. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pinakapopular lalo na ngayong pandemic at ito ay ang pagbebenta ng ukay-ukay o second-hand clothes particular na yung mga proseso o mga dapat gawin ng isang seller kung gusto magbenta online through posting sa sariling facebook page or seller account kung gusto mo magbenta online dapat maibibenta ka diba? since okay ang pag-usapan natin Unang-una, dapat may bulto or sealed bill ka or pwede din naman prepack items. Lalo na kung newbie ka pa lang sa OK World. Kung gusto mo, itry kung ano yung mabenda sa'yo o gusto ng market mo, pwedeng, pwede, pede yung prepack items. Advice mang sisis, always check din kung tama ba yung naipadala sa inyong bill or bulto ng supplier. Meron din kasing supplier na mali yung naipapadalang code. Nangyari na sa akin yan three times. Oh. So, kapag dumating na yung sealed bail at na-check mo na, pwede nang dalhin ito sa sorting area or sa area kung saan pwede mong buksan yung bill share ko sa inyo mga sisis bago ko buksan yung bill or kahit nag-order pa lang ako ng bill nagdadasal na talaga ako na sana magaganda at good quality yung laman ng bill na darating sa akin kapag magbubukas kayo ng bill mga sisis huwag nyong sabihin na ang pangit naman nito puro basahan naman dapat positive ka lang sisi huwag mo muna i-judge yung nakita mo effortan mo muna para makita mo kung maganda ba talaga o hindi. Kasi pag binuksan nyo palang, lang, lukot-lukot yan. Tapos minsan, hindi din maiwasan na may mga mancha or dumi. Labhan nyo muna mga sisi. Para mawala ang amoy at para less plancha din. Para sa akin mga sisis, mas okay kapag hand wash. Kasi makikita mo din ang mga stains na biglang lumutang na lang nung lalabhan mo na. Sarat lang. Ang ginagawa ko kapag nagsasampay ako, dinodouble check ko kung may hindi ako nakita naman Sine separate ko na din yung mga may butas o yung mga hindi na talaga pwede ibenta. Tandaan mga sisis, hindi ka din kasi may iwasan ang tapon sa bulto kahit class A pa yan or number 1 ang sa sa meron meron pa rin yung mga items na hindi mabebenta. Kapag natuyo na, dinadala ko na sila sa sorting area at diretsyo na ako sa pagkuha ng measurements. Dinodoble check ko na din kung meron pa yung mga hindi ko nakita na may butas or mga stains. Sa sizing lalo na kapag pants, indicate kapag ito ay low waist, mid waist or high waist. Kung hindi nyo alam kung paano malalaman kung low waist, mid waist, or high waist, mga sisis, I measure nyo yung rise. importante yun, mga sis. Hindi kasi ibig sabihin na kapag size 28 si buyer, at ang namay niya, suppose mo ay size 28 or waist 28, at walang nakalagay na rise, or naka na low waist, mid waist, or Highways, hindi big sabihin na magpipit sa kanya yun. Pwede kasi na maluwang or masikip. Sa product shoot, mga sisis, i-consider dapat ang background and lighting. Lighting po ha, hindi lightning. <laughs> sa mga newbie, lalo na kung wala pang manikin, pwede po mag-flat lay. Need lang ng cortina, tela, or fox fur na pwede paglagyan ng product. Pwede nyo lagyan ng designs or accessories. Para magka-idea kung paano mo isi-set up, you can search flat lay ideas sa Google or sa Pinterest. Sa mga may mannequin, tabletop torso, or full body mannequin, pwedeng gawing background ang pader ng bahay, lalo na kapag white naman po ang pink nito, or plain. Or pwede din naman gumamit ng wallpaper sticker. May mga available na nabibili sa Shopee. Pero dapat, yung plain lang mga sis, para mas mapapansin pa rin ng buyer yung product kaysa sa background. Regarding lighting, if indoor photoshoot at medyo madilim sa area or dim yung light, pwedeng magpicture malapit sa bintana para mas makasagap ng natural light. At kung may shadow man, pwede mag-add ng fan blade, ring light, or softbox. Hindi kasi maywasan ang pagkakaroon ng shadow sa picture kapag indoor photoshoot. Pero pwede naman idaan ito sa editing. If gusto nyo ng natural light or para sa mga newbie, kung wala pang pang-invest sa lighting equipments, pwede naman ang outdoor photoshoot. Sa outdoor ako nagpa-product shoot. Pwede din gumamit ng tela as background. Pwede din gumawa ng DIY background. Posting. Dapat may schedule ka din ng posting pinapaalam mo din dapat sa buyers or followers or likers ng page mo yung posting date mo. So, paano? Mas okay if through teasers. 3 to 5 days before ng posting date, dapat mag-post ka ng teasers ng upcoming collection mo. Sa teasers pa lang, dapat gandahan na ang presentation ipakita yung mga pack na pack, trendy na items mo para may aabangan sila. Advice ko mga sisis regarding teasers, don't spoil too much. Huwag mo ipakita lahat ng items mo for your upcoming collection. Remember, you're just teasing a viewer or visitor of your page into viewing the rest of your upcoming collection. Front load also your teasers with the most trendy, stylish or eye-catching items. create also a powerful description. make it concise. I tell you mga sisis, it will surely leave your audience wanting more. so regarding posting new collection, ang ginagawa ko or ginagawa mo ng sellers yung details like measurements, flows, and price nilalagay or inedit na mismo sa picture. para kapag ipopost na makikita na agad ng buyers. Time consuming kasi kapag sa description or caption of each picture mo pa itatype. Kung gusto nyo mag-upload ng 80 plus items up mga sisis, use laptop or sa laptop kayo mag-login ng Facebook account nyo. If phone kasi, ang gagamitin mo minimum 80 items lang ang pwede i-upload per post. So, yung ginagawa ko para smooth lang ang pagpak, sinusort or inaarrange ko muna yung mga items by code para mas madali din hanapin at hindi magkamali sa pagpapak. So, sa packing, gumagamit ako ng OPP Plastic Size XL. Hindi ko siya dinediretsyo sa pouch mga sisis. Diba? Para mas presentable naman tignan kapag dumating na sa buyer. So, after mapack yung order, sinusulatan ko na ng name ni buyer yung pouch, lalo na kapag wala pang waybill. So, kung Shopee seller ka or may Shopee seller account ka, pwede mong gamitin ito for shipping purposes lang, lalo na kapag through posting ka sa Facebook. Paano mo nga ba mapapaship yung orders sa'yo. If Shopee seller ka, once na confirm na ni Shopee yung na-place order ng buyer mo, pwede ka na mag schedule ng drop off or pick up sa Shopee app din. After mo ma-confirm yung na-select or na-pick mong date ng pick up or drop off, na-generate na din agad yung waybill at pwede mo na din ito i-print and i sa parcel ng buyer. If hindi Shopee seller, for example, GNT Express ang courier na malapit at available sa iyo, pwede ka mag-fill out ng drop-off form sa GNT Express Philippines website or mobile app. After ma-fill out and ma-confirm yung order, may na generate na barcode. I-present mo ito kapag pumunta ka sa nearest GNT branch and then ibigay mo yung parcel at bayaran yung shipping fee. Wala kasing COD not unless VIP or Shopee seller ka. After ma-pick up ng rider or ma-drop off yung parcels sa courier branch, need i-send yung way or tracking number of buyers mga sisis para matrack ng buyers yung kanilang parcels. Remind din natin sila na itrack time to time to avoid return and to have a smooth transaction. Hindi ang seller ang kokontakin ng rider na magde-deliver kundi ang buyer. So, need nila itrack yung parcel nila. So, to sum it up, these are the okay-okay or retail process you need to know. Especially sa mga newbie. Kapag nagsisimula pa lang or kahit matagal na sa ukay, meron yung time na minsan malakas, madalas matumal. Pero tandaan mga sisis, yung tumal, tinitiis, nilalabanan, hindi sinusukuan. Ito po si Engineer Tinderella, ang inyong o kayerang inhenyera.